arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning, good morning, good morning. Welcome po sa programa Aramon Yato kanya pong aldaw na in Friday. Thanks God it's Friday, sabi nila. Sa mga kababayan natin, good morning po sa Indo Cabos. Ini po ang programang Aramon Yato digdi sa Radyo DCGB. Ali po sa Ciudad de Legazpi, Probinsya Can Albay, sa Bicol Region, Philippines. Sana po ariglado kamo, asin na naman sa inyong pinagigibo, kain man kamo sa mundo. Mga kapwa Bicolano, sana po ligtas kamo. Sa mga nagkantabay sa DCGB News Online Facebook page, good morning. Sa mga nagkantabay sa DCGB Legazpi YouTube channel, good morning. Asin siyempre sa nagkantabay po sa Sapuya, sa DCGB AM band, good morning po sa Indo Cabos. Sana po okay ka mo. Asin sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Sa mga nurse, happy nurse week. Sa mga pinagpipitagan nating mga nurse, mga daing kondisyon na minaserbi, tinataya ang buhay para lamang po kita mga tugang makaligtas sa magkagawa ng maray na salud. Sa mga naka-printer ang unyan, sa mga COVID ward, asin sa mga quarantine facility, asin sa iba pa, may minahampang mga tugang sa pandemyang pigaaning nakaka-apekto sa tuya sa unyan. Good morning po sa inyo, mabuhay ka mo. Ha? Good morning kay Sir MJ Tria, yung pong nurse na naka-assign dyan sa DAPDAP. Salamat MJ, Mark Gerald. Kaibanan ko sa Kabalikat, CB Computabian sa 430 Chapter Santo Domingo Base. Si KB430 India 05. Ayan. Good morning sa iyo, Sir MJ. Thank you sa padagos na pag-antabay sa mga kababayan kanyan sa DAPDAP, including sa pagpa-inoculate ni punong barangay Sir Glenn Barcelon. Yugyugo nanuan. Okay, so naman po sa mga kababayan, tako pa sa nung lingkod, Mardela daing iba. Sabit sana, pero tiyan. Ay, Chard, paki-check mo daw dyan sa Zoom ta kung mag-sign in si Mayor, no? Si Mayor June. Invite ko ka sa bago. Bad lamang kung daing meeting. Mailaog tata. May pigampang sindang mga aktibidades sa mga masunod. Ano bang gagawin nila dyan? Para maiwasan ang paggrupo ng mga tao, may pinagigibusin daw mga lakdang because as much as they would like mga tugang to postpone the Sarangbangi Festival, pero dahil daw duman sa grabe na ang kumbaga gabat na pigmamati kan mga kababayan ta, at least wala mga yaning dit na kaugmaan kahit virtual. Diba? Kahit nga virtual. Tingnan natin kung pumasok, di papasok natin mamaya, ha? Pag hindi, understandable na po yun na may mga pagtiripo na pinag-aatendiran po ang alkalde.
Okay, and sa pa, ano ito ta, inali Angel, so post kang kunyan, duman sa GC, so post kang DOH, nakikigara dapat, dyan pa ito pagkatapos, may post pa ano ba ito, pagkatapos kang kunyan, kan live na briefing, ano, nakikigara pindot, shum! Tapos, na-realize na inali, inansent, yan, pero, dakula na naman sa Albay. Dakula na naman ang sa Albay. And daradakula din sa Legazpi, Sus Maria Joseph. Mamaya na po yan at hintayin natin yung official ng DSL. Doon nasilip ko na yung kanina. Na. Ni-screenshot na. Pira nga sa Albay? 41. 41 yan. Basta ang pinakadakul ka yan, Legazpi. Ayan, sa 41 yan sa Albay. Meron ba sa amin? Wala. Ay, salamat. Yan. Daw po papasok. Hindi na muna. At buti kung i-check mo doon sa ano, tapos na ba yung live nila? I-check mo doon, pakinggan mo kung parehas yan na nakasulat dyan, pwede na natin yan ilabas. Based na duman sa video presentation nila. Pero kung magkaiba, hindi natin pwede yan. At i-reconcile pa yan. Sa Aramon po malog si Mayor Jun. Ha? Sa Aramon or boses na Zoom link? Sa Aramon ang ginawa kong ano, yung invitation na. Okay. Okay, sa bago, pag-agi ko, dyan sa Basod Bridge, nanal, may liwanag. Pero ang liwanag niya, bako so ordinaryo na mga ilaw, kinaganing adorno. Wala, garo lantern. Busabi ko, ano nga bang petsa ngayon? Ay, May 7 Malapit na nga pala yung yung Sarangbanggi Festival, nakakaiba. Last year, talagang daing celebration nag-lockdown. Okay. Ngunyan, itong naka-attend ako ng pagtiripon, ang sabi ni Mayor June, na ngaya, maski para paano, dahil ngaya, grabe ng stress na namatay ang kamakababayan ta, tawan ngaya kidit na kaugmam, pero virtual ang magiging sistema kan celebration ninda. Ibig sabihin, ginamit yung mga platforms kan Facebook kasi ni Bapa para i-engage yung participation ka mga kababayan ta. Pati sayaw, pati kanta, gabos puro virtual na tabi ang gigibuhon. Okay? But then, siyempre, ang agam-agam kang iba, baka ngaya kung darag sa una naman, magkaigwa ning pagtiripuan ka mga tao, pag rumul-umul, baka maging super spreader yan. So, kaya yan ko taang sa punto na gusto makaoron si Alkalde. Kundi, sa kadakulang po kang mga talagang pigasi-kaso ngunyan, medyo na didipisilang kita na mas nga nagduman ako sa opisina nila dahil kung kampang Di ba? At talagang very hectic ang schedule. Pati na sa paghahabol kang pagpapakaray kang tubig, talagang di dumanan kang alkalde para lang masiguro na nagda-under po ang trabaho. So, ganyan ho, ang medyo, yan. Anyway, kung sakali madakop taod-taod, at tawan tanin dala kaning sa mga nag-antabay, magiyahan ka mo, ang mga gigibuhonin doon, di po sa, ang expected na, ang puong kang is May 17 hanggang parang May 23. So, isang linggo yan na mayroong mga activities dyan na virtual. Para hindi lang virtual dyan is yung duathlon, na mayroong takbo, bisikleta at takbo. O, yun lang. Yun, the rest, talagang lahat na lahat na virtual. May TikTok, may TikTok challenge, may dancing competition na virtual, yung singing competition na virtual, as in iba pa, may ML, as in, karakol, mga, pig-proponer ng mga activities. Pero ito po na manungod sa beauty pageant, wala na po ito. Na-crash na po ito. No? Pati yung street presentation, wala na po yan. Okay? So, do not expect na magkakaroon ng ganyan. Okay? O bueno, mga tugang, dagdagang taon ng mga istorya. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. Ans, maray na katabi. Please come in.
Maray na aga, Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag na pareta, nagbabalik na giraray ang kaugmahan kan mga Legaspenyo matapos na kan nakalihis ng mga aldao. Ibalik na ni Alcalde Noel Rosal ang operasyon kan na nagkapira mga tourist destinations o tourist spot. Sa syudad kan Legazpi, partikular naman ining Pinarik View Park dyan sa barangay Pinarik, pastisiring man sa Estancia Hills. Iningon yan na-observan kan DCGB News matapos nakasuod mga kapag giraray nagbirisita sa nasa ambitan ng lugar para magpaparos-paros lamang, mag-relax-relax lamang sa tao kan pandemyang COVID-19. Anong feeling? Yes po, Anong feeling? magayon. Nakaka-relieve ba talaga? Maparos-paros, tapos may kapot kang aram mo na. Ayun. Pero ano yan, medyo marami-raming tao dyan Oo, medyo dakol-dakol na tao dyan. Bagong bukas iyan na tabi, Sir Mar, na tourist destination. Pero ang ginagayonan kayo, sa management man, pig pa siguro man, na kung bako man kang sa pamilya, siguro balyo ka mong, magkabalyo ka mong table, o kung di pa nagkakaraon, dapat naka-face mask and may social distancing. Yan. Parang naman physical distancing yan, open field yan Yes, Tapos oo. makusog ang paros. Mm-mm. Kaya dapat dyan, magpwesto ka, kung pasabat sa paros. Yan. Baka, kung pa yun sa paros. Oo, Kung tama, lumasik tama. man dyan, dahil makaabot sa... Ay, lumasik sa mo, likay ka manggiraray. Okay, nabuhayan ang turismo, Yes, nagbubuhay-buhay naman mo yan. Okay. And pero kaya, hindi ko pa siguro man kang lokal na gobyerno na igudyan ng mga nakadagtag man pa, Mr. Mark, sa baba kan Barangay Pinarik, may mga police na naka-station man dyan. And maski sa taas, nga lang naman siguro na, lalo na yung mga minor de edad, na may age restrictions pa ang IATF, Yes. dapat na makasunod man ginarigdi. And pigsa siguro man kayo ni, kan mga kapulisan na naka-assign dyan from SIPAC 2, na ang curfew hours kan syudad, which is 11 p.m. hanggang alas 3 na pag-aaga, dapat nasusunod man agad. Yan. So, 15 years old below and 65 years old above, hindi pwede dyan. Yes, tama. Maliwanag dyan, sa IATF restrictions. Yes. Okay, sige. So, ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa paagiman kan City Tourism Office sa pangingenot ni Mama Pita Pacres nagtutubod na maski pa diit-diit na nagpubusol ang turismo kan syudad, magkuato man giraray so pangiturugan kan alkalde na may bangon kita asin kumbaga maka-recover na kita sa epekto asin danyos na dala sa pandemyang COVID-19. At saka, huwag masyadong ma-excite. Yes. Kaminsan yung excitement, yan yung super duper namin na super spreader. Yes. At nalilingawa na sa ka-excited dan baga nailing si Lalabs na. Nalingawa na sugabos na protocol. Na walang parang bula. Ay, nauros ka boss. Ang sayang mga depensa. Sus Mariose. Pero may magayon na. Ganun ako magayon na lagay. So, tigdo man na nindo. Yes, naman. Ako nga, nabigla ako Nabigla ako di ko sukat akalain na ganun na yung kaganda. Yes. Talagang lahat ng parte Instagrammable. Dapat iniba mo ako. Well, anytime naman is pwede kitang magduman, but the perfect time is na pagduman is yung sunset. Yan, ina magayon nun agad. Because yung atmosphere maganda, malamig-lamig na. Pag maganda ang weather, pwedeng makita mo yung may volcano. And then at the same time, yung lightings doon, the best. Hindi lang namin na nakunan yung gabi, pero we will try. Sige. We'll try. Okay. So, ayan lang si Mar. Ang good news naman sa Lado Kang Turismo, kan syudad kan Legazpi. Hans Galero, DCGP. Thank you very much, Hans. Yabo, tabi, and good morning sa mga operators ng tourism sites, tourism destination, and tourism services. Good morning po sa inyo. Ayok na makabangon nga lang, pero talaga yan. Very strict ang observation po ninda. MPHS na tinatawag natin, yung minimum public health standards. Wearing of face mask and face shield na tama. Physical distancing, mga tugang, tapos paghugas ng kamot sa pagay po ning malinig na tubig, sin sabon, or kung wala, alcohol or sanitizer can be. Pero mas maganda na po yung hugas sana. Okay? Good morning po kay Sir Tiagi Arienda, kan 76 Farm.
Sa aga yan po ang feature mo ni Father Momoy sa Boses Kang Kapalibutan between 9:30 to 11 o'clock. Abangan po nindo, sa mga day nakakaluwas, at least mahiling po nindo ang video at saka footages pagkatapos yung interview ni Father Momoy Borromeo kay Sir Tiagi Arienda. Aram mo, di kayo maniniwala na nabuo ang 76 farm, Ronald, kan lockdown. Kan lockdown, nabilog. In a span of 1 year, ganun nakita mo, ang ganda na. Okay. So, saga ng istorya. Hasta na ganyan, let's na nga, bukas na kami, takasudma, sabi ni Sir Tiagi, bukas na kami ngunyan nga, Sir Marpon, ngunyan na May 6. Nagsunod lang nga kami duman sa Patakarangkan City Government. Yan. So, piglift na nga, di bukas naman kami. Kaya kasud ba, dako lang nagdruma, nagko-picture duman. Saka nagbawag ng sira. Duman ka makahiling naldki mga hammerhead na pating na nasa fresh water. Yan. Di ba? Okay. Marami yan. Maraming pwedeng puntahan. And then that is an opportune time, mga tugang na you commune with nature. Mag-relax ka after sa magabaton mo na pagmati mo sa trabaho o sa gabat sarong. At least pag nagdumang ka, iba ang feeling na mamamati mo, ibang mahiling mo, mga tugang. And you can relax and you can think of something more different than the usual. Yan. Imaginations ba? Di ba? Okay? Nakaka-inspire. Ano mga sinang kayan? Imagine, yung negative attributions, mga tugang sa may-ari, ginawa niya yung parang spring. Ginawa niyang spring para maging successful dyan sa pagiging farm tourism operator. Igugunan mo yan. Bukas alamin niyo kung bakit. Bakit nga ba 76? Ba't hindi 85? Ba't hindi 75? Ba't 76? Mayroong halalim na kwento po yan. Since childhood up to yung nag-aaral pa siya. Okay? Mga kapatid, we will be back. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with PEAC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtatanggal
nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa Natural Medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, Evolusyon para sa kalusugan. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Break free from tiredness and paleness with the help of Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ikinaugma kan Volunteers Against Crime and Corruption o VAC ang pagkakadesignar ni Presidente Rodrigo Duterte kay Police Lieutenant General Guillermo Eleazar bilang bagong hepe kan Philippine National Police o PNP. Sa iyang payag, sinabi ni Boy Evangelista, Presidente kan VAC, na best choice ni Presidente Duterte si Eleazar sa nasabing posisyon. Sinabi niyang panahon pa sana kan nagtutukaw pa si Eleazar bilang Director kan Quezon City Police District o QCPD na hiling nanindaan sa iyang magayon na liderato sa ilaramkan sa iyang komandansya. Napatunayan man ni Eleazar ang sa iyang inisyatibo may kinaraman sa kampanya kontra sa krimen. Binati man ni Evangelista ang nabilog na liderato kan PNP sa indang trayumpo. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na, bili na. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaxan FR. Isang Alaxan, tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Rexidol Forte.
Lakas banat sa apat. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Mazda Hall na Immunity and Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Bawat Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay.
Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na tatlong electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion! Neurobion, Neurobion! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an satong distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City. asin kan DPWH Regional Office 5. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad.
Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvela. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Post mo yan, pre, post mo yan, bro, pre, until something happens. Balik ko sa programa, alas 11:19 na po ang oras. Daman po sa mga kababayan natin, nakantabay sa DCGB News Online Facebook page. Oy, good morning. Kay Betito Bilen, morning po Sir Mar from Tabaco. Sir Iman Sinoro Abion, good morning po Sir Mar. Holy Benal at Dawal at Reblando Lovendino, God bless po. Okay. Sino nito na bless, good morning mga idol watching at Kamalig. Iyan, okay. Tsaka si Sir Bob Nakandano, good morning. Pareho na ngayong maputi ang buhok ta. Sige ang aki tang dua. Alright. Ay, nako. Lahat ng probinsya sa Bicol ngayon ay mayroong nairehistrong kaso. Balik sa triple digit. Alamin nga natin, mag-COVID update tayo. Alin po dyan sa babaeng walang pahinga. Hans Galero na sa linya. Hans, good morning Hans. Please come in. Bro, bako marayan og to Sir Mar. Ha? Bako marayan mo niya. Nagulpe ngon yan ang ligaspe. Nagulpi? Nagulpe. Grabe. Breakdown. Yan Sir Mar, marinod og raray sa mga parantabay 126 ang bagong kaso ng COVID-19 na nai-record sa bilog na Kabikolan. Halangkaon sa Albay dahil sa 41 ang nairehistro kaini mantang ang syudad kan Legazpi
Ang may pinakahalangkaw dahil lang susug sa report na ipinaluwas kan DOH Bicol, 25 kaini ang nairehistro sa tutuyang syudad. Aha. Ang siyam yaon sa Banuan kan Daraga, tulo sa Banuan kan Kamalig asin Tigduwa, ang Libon asin Ligaw City. Okay. Pera kayan, Sir Mar, igamanin na nairehistrong 19 sa Camarines Norte. Uy, dakula na ha. Yes. After ang some time na ba yung kaso ha? Daet 19, pira ba, 19? Ano? 8? 8 ang daet. And 4 sa Labo, 3 sa Kapalonga, Tigduwaan, Basud, asin Paracale. Aha. Mantang mantenido may halangkaw na kaso ng pinakahalangkaw na kaso naman ng COVID-19, yung ang probinsya kan Camarines Sur. Kung sa 52 kini na nai-record, asin 34 sa loob ng 52 nagikan sa syudad Karnaga. Iyon. Aha. Tuluan sa Pili asin Tigduruan kanaman Magaraw asin Nabwa mantang Tigsararo na mga munisipyo kan Baaw, Kapusaw, Kalabanga, Karamuan asin nagayon sa Lupi o Campo Pasakaw asin man presentasyon. An mas bate nakapagrehistro manin sa Katayngan mantang 12 sa Sorsogon dahilan sa 7 kaini o 7 kaini ang sa Sorsogon City. Duwaan sa Huban, Tigsararo, Andonsol, Matnog asin Pilar mantang may saruman classified as other sa Cainta Rizal asin solamente Sir Mar na an islang probinsya kan Catanduanes. Yan, ikori ko pala yung buhay ko. Hindi naman lahat pala. Akala ko lahat eh. Ano yan? Mayroon palang isa yung Catanduanes, walang record ngayon. Okay. Yes, Sige, Sir Mar. sige pa. Okay. And maski na nga ni halangkawan kasi ng COVID-19 na bagong nai-rehistro sa Bidog na Region 5. Out of 126 sa Bicol region, walang COVID fatality. Yes. Pira ang recoveries. Ang recovery is 44. Ayun na lang kauman. Kaya lang, mga taga-sainan. Ang mga nag-recover na sa Helang Nene, 12 sa Camarines Norte, 5 sa Camarines Sur, 2 sa Catanduanes, 14 sa Sorsogon, and may 11 man na Very nag-recover good man ha. sa Okay. Sunod yan Legazpi. Iyon, may 11 man sa Legazpi na na-recover. Salamat sa Diyos. Na mabuwi lamang. Okay, sige. So, ang total na recorded cases ng COVID-19 sa Kabicolan, nag-abot na sa 8,714. Ang aktibong kaso, 2,566 pa susug sa DOH Bicol. Roger na. Yan tayo, Sir Mar. Sa tuyang monitoring kan COVID-19 update mo niya na pagkaltao. Ang Escalero, DCC. Thank you very much, Sands. Yan. Love your life, mga kapatid. Stay safe, stay at home. Kung kinakailangan, para tayo maulakitan. Pakinggan nyo to. Nobody gets sick with COVID no more. Kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Yan, ingat lang ha. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life. Yan, love your life. Stay ka lang muna sa bahay, sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo'y madamay pa. Yan o, ingat na lang po tabi. Kapag nahawa ka, ang pamilya mo ikawawa ka, ha? COVID is a dangerous thing, mga kapatid. So, ingat na lang po tayo, ha? Okay, so yan po tabi. Ang sa tuya ng mga parumdum sa mga kababayan niya to, na ang COVID, yaon lang, and COVID is a dangerous thing. Sabi nga ni Kayan. Good morning kay Malu Atento Datin Claro. Yan. Good morning po tabi. Stay home po muna para makaiwas sa COVID. Watching from Las Piñas City. Keep safe po. Yan. Sabi ni Malu. Okay? O bueno, dito man sa mga kababayan ta, ayun po yan. Kaya dapat sabutan nindo kung ata nag-stick to po ang gobyerno. Dakol ang naulakitan na daiaram kung paano naulakitan. Di ba? Dakol ang nagralakaw-lakaw na bigla na lang naaraman, uy, positive pala ako. Di ba? Yung malang kang manamamati, pero yung pala, positive.
Kaya yan po ang pakiulay ngani na kung dahil man sila kitang gibo, mga tugang, diyan na sa nauna kita sa harong. Okay. Lalo sa mga may edad na 15 anyos pababa at saka 65 years old pababa, pataas. Yan. Huwag mo nang lalabas. Kung pwede man sa nata, kamo sa mga vulnerable. Maski may bakuna na, mga tugang, dahil po yung garantiya na dahil kita tamaan, dahil kita madali. Okay? O bueno, mga tugang, si News Director Edwin, may dugang pong istorya dyan sa luwas. Tingnan natin. Direk, good morning, go! Roger, sabi paring maray na uto sa gapos ng mga parantabay na kabulagta kami digdio, na bigla kami digdio, tamay dumano kami sa 3rd district ni Boy. Oo. Nasundan mi so ambulansya kan daraga. Pag-abot digdi sa may Banyag, sa may Rusi baga, Oo. may ano digdi, may garong malimpig, pagpapalimpig, garong waiting shed. May nakabulagta na lalaki. Oo. Sa may poste, kabulagtang lalaki, madugoon. Madugod. Roger, Na ano ba yan? pigiling ko, tadinagawang ko, yan ang may tama ini sa tuong daghan. Garong negative na ini, oh. And sa tuyang panginot na investigation, although dahil pa man nila-identify ari, sketchy pa sana. Oo. Dahil pang pulis yan, dahil pa. Ano? Dahil pang soko. Yaon digdi sa Colonel Pabia. Anong initial findings? Direk, anong initial findings ni sir? Dahil pa, actually, Papa Mar, dahil pa man talagang so initial na information na pipaluwas. Sketchy pa sana. O niya, paano ka nakaabot na dyan sa waiting shed? Ano na? Paano ka nakaabot na dyan sa waiting shed ng lalaking an? Allegedly, may transaction digdi Okay. na nangyari. As to kung anong transaksyon, dahil pa man pipaluwas. Sabi ko nga ni, ano niya ako, yan ang May bus? drugs related. Oo. Garong garong badil. Transaction ki badil gayod. Gun running plan. Pero araw kaya so sistema. Okay. Allegedly, yan ang badil da. Yan so sa tuya panginot na info na na-recibe. Si saan ka transaksyon? Autoridad o ibang tabo? Dahil pa pagsasabi digdi o tabi maarkon si sa suka transaksyon. Aha. Basta nga analin ta digdi ning lalaking ini o naka-shades nga nini. May duwang bag siya. Nakaigda digdi o sa may waiting shed. Anong itsura kayan? Anong bado? Anong sulog? Nakaputi ini. Nakaputi na? Kamiseta tapos naka-short. Naka-short, main color? Kunya, ano ning dark maong? Mga pirang height kayan, tabi pa rin, at saka pirang edad? Pigiling-iling ko, mga 5 yaro-aro kaya. 5'5". Okay. Medium build siya na siya. Yes, Yan. Di ko na-identify na marata palabas sa naka-shades yun eh. Iyo, nahiling ko nakabulagta mananggad. Yun eh. Anong kataning ka sa poste? Ano? Ano ang kataning ka ito sa poste? Wala man, postini, tapos may may pinayag-payagan, may atop-atop duman ini sa bata maabaan ng init baga. Okay. Yun ang sitwasyon. So identity ka ni da ipaman na ipapaluwas. Basta allegedly, may transaksyon na nangyari. Di, may putok na nadagog dyan. Di ko masyerto. Basta nga pigiling ko, may tama ini sa, digi sa baga, sa may, sa may ribs. Pirang tama. Di marayta, kidugo ini. Iyo, okay, sige. Okay, so baka mapalap lang tabi ni kan pagiriba tayo digdi
Ayaw namin naging si Colonel Fabia, tayo ang nangyayari sa investigation tabi man. Okay, sige. Okay, mabalas tabi, with Boy, ako po si Edwin. Mga tugang yan po, mga ang sa tuya po na impormasyon ali po dyan, mga tugang sa, ano yan, Daraga. Ha? Banyan. DCGB Flash Report! Lalaki na natagpong nakabulagta, may tama. Yan. Initial information, sketchy report said na may transaksyon na nangyari, sabi badil. Dahil po maliwanag, under investigation po niya, ano po naman si na Colonel Fabia, ang hepe kan Daraga Police. Okay. So abangan na lang tabi, Renz, pakitext na si Renz tabi. Hans, ay ano, baka pwede pa niyang agihan ta 11:30 pa man lang. Baka pwede pa. Okay, mga tugang, alas 11:31 na po na oras, we will be back. An oras hatod sa Indokang Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tad Failon, a one-of-a-kind Filipino radio broadcast journalist, DJ, television news anchor, and former politician, is now one of the endorsers of our Mixten Herbal Coffee. Ang kape mo ba'y tama? Baka nakakasama. Mag-Mixten Herbal Coffee na. Gawa mula sa piling natural na sangkap gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangosteen powder. Kaya gawing habit ang Mixten. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternatibo branches at mga piling butika at malls nationwide. Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Ang Doc Alternatibo, The Business Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Mga tugang 11:35 in the morning, diretso ba kita follow-up? DCGB on assignment. Kapag nangyari po dyan sa Daraga area, nasa linya si Renz Luna. Renz, fits kami, Renz. Uy, naputol. Pangyayari, matamang yun na sa entrada ta. DCGB on assignment. Ayan, Renz, yan ka na.
Hindi ka lang sa telepono kapod. Kung hindi ka dyan nakakunta. Okay na. Ayan, Renz, go. Yes. Sabi, Sir Mar, marinaw sa mga parantabay. Follow up duman sa naging flash report ka sa bago. Pinagkumpirmar ko niya na pagkaaga ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia Candaraga, PNP, na sarong pulis. Itong nagnabadil tabi Sir Mar, kunya na pagkaunto. Sigun sa ng bita ng hepe, ini sarong lehitimo operasyon na pinamayuhan kan IMEG or ini umagin man ng PIOU kan kampo ni Rasimen Ola dahil lang tayo nitabi Sir Mar na sospeksyado sa pagpapabakal din mga loose firearms digdi sa satuyang kapalibutan. Saro ining polis na nakadestino dyan sa Pulangi na kung saan inian na pinag-operate kan mga otoridad. Pero sa ngunyan tabi Sir Mar, wala pa man pinagtataong pangaran na daraga PNP kung si Isay. Ining polis na ini pero ang sarong syerto sigurado, saro ining polis na nasa serbisyo na nagpapabakal nin mga loose firearms as in ang nag-operate ining PNP IMEG, magin man PIOU, as in magin man ang Regional Office number 5 as in sa ngunya pinag-alata pa so skis spot report lamang kandaraga PNP kung sisay ining polis nga ni na nagadan dyan sa ng bitan ng operasyon dyan sa may barangay Banyag, Taragalbay. Yan, may nakuha ang mga badil dyan. Positive tabi, Sir Mar, lanta nagkaigwa ki transaction sigun nagdi kay Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia, nagkaigwa ni napalitan ng item as in sa ngunyan iyan ang initial nagadan ini sa operasyon ining paano suspect. nangyari na nagkabunutan? Data aram dabi Sir Mar, data yan kumpirma dahil lanta iyon lang sa pinagpaluwas na statement ng Daraga PNP. Basta ang sabi kang Daraga PNP, legitimate na operation na pinanginutan kan IMEG PNP. Roger, at tabi Sir Mar. PIOU. No? Roger. Tapos, ang transaction is, pagpabakal nin illegal na badil. Roger, tabi Sir Mar. Loose firearm daw. Roger. Andi ito masabutan kung paano na uminabot sa puntong buminulag tayad dyan. Roger, tabi Sir Mar. Basta niya on dyan, 7-9 na? Gada na? Sa ngunya tabi Sir Mar, gada na tabi ini, na biktima. Pirang tama? Roger, tabi Sir Mar. Pirang tama? Dahil tatabi Sir Mar kumpira pero talagang sa may abag igwa ining tama digdi sa pikap igwa kaya ini ang tangunyan pang pinagkukumpirmar pa niya to sa Daraga PNP dahil anta medyo critical ini ang impormasyon na pinag-request niya to medyo limitado pa na pinagpapaluwas sa impormasyon dahil anta nasa serbisyo nga ining pulis na nagadan digdi sa sarong lehitimo operasyon kan PNP. Okay, sige. So, tabi Sir Mar, magdagdag na follow-up digdi sa luwas man digdi sa sarong pulis na nasa serbisyo na nagadan sa sarong operasyon entrapment operation sa pagpapabakal ni loose firearms digdi sa may barangay Banyag, Taragalbay, Renz Luna, DCGB. DCGB on us. Thank you very much. Yan po tabi ang dagdag na impormasyon. Medyo bitin ng impormasyon at sensitibo daw. Pulis na nasa serbisyo naka-assign sa Pulangi. O yung mga chef, sa Pulangi, sisi ang number bilangan daw nila ang mga tao nila dyan, sisi ang nawawala dyan. Di ba? Ang sabi, sa initial report na itinaupukan Daraga PNP at saka nakalap ni Renz doon sa area na nagkigunin transaksyon sa sarong entrapment operation na ginibo mga tugang kang kan IMEG tsaka PIOU. Okay. Kan PNP. Hanggang sa uminabot sa punto na yun na lang ito na iling na may nakabulagta na po duman. May tama sa tikab. Ang sabi sa bagay gwapa. Nagsabi may transaksyon po manangod sa badil. Ngayon po tabi ang yan na nakalap ng development. Diyan po sa pangyayari, diyan po sa Daraga area, sa Banyag. Okay? So kung ano man ang gadaan sitwasyon, and siyempre mapaluwas po yan ng report ang PNP. Abangan ta po yan, taud-taud sana. For the meantime, Luens Bursi-Barsana nasa linya. Luens, good morning. Please come in. Yes, salamat tabi, Partner Mar. Nakatalaan ng ipalis ni Police Major Dexter Panganiban ang tagapagtaramkan Albay Police Provincial Office. Ang sa iyang posisyon ay Police Lieutenant Karen Formales. Initabi Partner Mar, pinaabutan ng komunikasyon hali sa Camp Crame
na siya ay didestino na sa duman sa nasampitan ng lugar. Ano yan? Duman na siya sa opisina ni Chief PNP? Roger to that. Duman na siya sa opisina ni Chief PNP? Roger to that, Tabi Partner Mar. Baka siya nang gibuon na spokesman ni Chief PNP? Baat lamang, marayon man ng ikaw ron. Ayan, sige. Roger to the Tabi Partner Mar. Ini ani pinagunambitan ko niya na pagkaaga ni Police Major Panganiban sa DCGB News na sa kunya nagpapasalamat na siya sa gabos na mga pag-iriba muna siyempre sa DCGB asin sa mga albayano na tinawan siya ni na pagkakataon na maging na ma-exercise sa iyang trabaho bilang tagapagtaramkan komandan sa Kanalbay sa Philippine National Police. Susog kay Panganiban, diit na sana, anytime pwede na siyang papunan. Asin duman na siya, ididestino sa nasambitan ng lugar. Asin iyo na nga nini, si Formales na an masalo kan gabos niyang mga mawawalat na mga responsibilidad. Asin iba pang mga bagay, may kinaraman sa operasyon man kan PIO kan Albay Police Provincial Office. Asin sa paagi kay ni, nangangapunan si Panganiban na maski araw kay ni ang mangyayari, medyo siya namumundo sa siring na bagay ta napa-attach naman siya sa mga albayano, lalong-lalo na sa mga pag-iriban niya ito Tabi Partner Mar. Alagad sa iyang ipinapangapunan na suportaran man giraray ang mga advokasya sin kampanya kan kapulisan taga nilang mamantinir ang pase orden sa palibot. Yan Tabi Partner Mar, mga dagdag pag istorya. Ako po si LDB. Thank you very much, partner. And salamat na marami kay Police Major Dexter Panganiban sa mo pong serbisyo sa samuya pong mga albayano. Yan, bilang spokesman at tagapagtaram mga tugang kan PNP Provincial Command. Okay? Good luck po sa imong new assignment and I hope na we will see each other again. Ano yan ang pulis, kung saan ang call of duty, duman minarabas talaga, apudan, kung saan. Depende man kasi yan sa mga pangangaipo, di ba? Okay, so, good morning man, and good luck para didi kay Police Lieutenant Karen Formales, na yun ang magiging tagapagtaram kan, Provincial Command, kan PNP, alright? Police Provincial Office, alright. O bueno, mga tugang, iyon man lang po ito ang initial na naipaabot pa sa tuya, dahil pa pong development masyado. Ito po na na hiling ni na Edwin na nakabulagta duman, pinimbestiran ka mga pulis. So yun, pag-follow up ni Renz, yun pala ang sabi, kumpirmado na sarong PNP organic personnel, no? Ibig sabihin active duty na naka-assign sa Pulanggi. And sabi na involved sa transaksyon ng Badil sa operasyon na pinagkasa o pinaglansar mga tugang kan IMEG, PNP IMEG, PIOU. O yan po Tabi, ang nakuatang information, ang may tama sa tikab and allegedly, sabi, makagandaan na, dahil na pigiro duman. Dahil pa gano. So yan po Tabi, kung sisay ang pangaran, yan po dahil papigluluwas kang PNP habang padagos po ang investigasyon. Okay, so abangan ta po yan kung sisay man nga dito and what really transpired diyan po sa sitwasyon na ito minabot sa punto na may buminulagta duman. As in may tinamaan po may nalugadan. Alright? So yan, ang mga dagdag na information. Mientras na wala ay Richard, wala na, di tumatawag si Sir John, di tumatawag. Hindi pumapasok sa link natin. Okay, so sige, di balik. Sabutan taman yan, busy ang alkalde. Okay? Basta iyo po yan, duman sa mga kababayan ingat manggiranay, Tabi, no? It's good na after kang 5 na nag-positive dyan, bali, na sarong pamilya lang ngali. Dahil na po ni nagsunod pa. I hope na wala na. Matapos na tangani pong tapos magsurulog ng face mask, face shield. Alam niyo ba na pwede palang hulihin ng pulis na warrantless? Pwede ba lang warrantless arrest? Yung walang face mask? Yan bang sabi ka Malacanang ito Sabi ni Secretary Harry Roque na nakaagum sa Banwang Daraga.
daragay niya ang agom ni Secretary Roque. Pwedeng magkondukta ang pulisya din warrantless arrest kontra sa mga taong nagbabayular sa mga lokal na ordinansa sa pagsulog ng face mask sa publiko. Kung sa nung girum mo ka nakaagi pong banggi, may direktiba si Presidente Duterte na ngaya kamong PNP, kamong mga pulis, arestaron, asin iditinir, presuhon sa mga mabayular sa tamang pagsulog ng face mask. Iyon, pag tamang pagsulong face mask, ang face mask dapat natatakloban ang dungo, buda ang ngimot. Bako na so face mask, nakabalandrang parang sangko dyan sa kuko. O kaya naman, ang natatakupan sana, so ngimot, so dungo, luwas. O kaya naman, natatakupan so dungo, so ngimot, luwas. Yun mga ano ha, mga estilo kaniba. Okay? Yan, sabi kan presidential spokesperson na si Harry Roque, ang sarong ayang law enforcer, pwedeng arestaron ang sarong individual, maski daing warrant, kung nailing niya o igwa siyang personal na pagkaisi manungod sa quarantine violation. Pwede man ngayang ikulong ang quarantine violator sa laog nin peryodong day malampas sa 12 oras. Reglamentary period Ipinag-insistir ni Roque na ang pag-aresto dapat susog sa ordinansa o sa revised penal code. Okay? So, ang Department of Justice minarekomendan in community service ang ipataw na padusa sa quarantine violator. Kaya pangapudang kapalasyo sa publiko, padago sa sunodon ang minimum public health standards. Yan. May kanya-kanya pong ordinansa ang bawat munisipyo. Naramdaman ko duman sa tabako, dati, Ronald, dati duman, ang padusa, ngaya, ano ka, i-reprimand ka sa primerong offense. Sabihan ka sana, leksyonon ka na, sabihan ka, parumdumong ka. On the second offense, mapatawang ka na ng multa. Ngunyan, ka nagparadakol sa kaso duman, ang sabi ni Mayor Crisel, nakiuron sa sangguni ang panglungsod na halion ang ininduyan na kunya na warning sana sarang taon na iti kakawa-warning. Makulog na sa talinga, asin makulog na sa bangs. Sa madaling sabi, ipinasarkan sanggunian, kaya duman, pag primero pa sana, 2,500 tulos. O, digdi man sa Legazpi, yuman po yan. Sa ibang lugar, sa ibang mga areas, 500, arog yan. Pero ewan natin kung paano, papasok yung, ano yan, yung, pwede kang ikulong. Di ba? Kasi doon sa penalty clause nila, wala naman nakalagay doon eh. Di ba? Kung anong gagawin, multa ka lang. Sabihin, pag nakabayad ka multa, tapos na. Kaya sa isyong kaning citation ticket, dapat na kunyanan mo. Dahil man na konsideradong criminal act yan eh. Ewan natin malibong ng kang kinaban. Kaya para di ka malibong, magkunya na sana, magsunod na sana kung ano po ang protocol kang ano yan, kang health department, yun na po ang sundon ta. Bako para sa konsisay pamangkunit, para sa imong sadiri, asin para sa imong pamilya. Yan lang, pinakasimple na lang yun. Hindi pa natin masunod. Mas more kung para yan yung ano, para yan yung 10 Commandments of God. Di ba? Ngayon ba, yung 10 Commandments of God, sunodin mo lang iyan, tranquilo kita digdinal. Kabuhay ta. Tadayang maabas. Dahing para ikit kiagom. Dahing paragadan. O, di ba? Yung pagsasabi na di pag-arog ka dahing kriminal, dahing pulis. Minus gastos. Di ba? Yung binibili nating pambili ng bala at saka baril, bilhin natin pagkain. Pero wala Talagang naturalesa na yata sa tao yan na magkasala kung ano yung bawal gusto gawin. At ano,
Ay, mga masarap niya, Sir Marambawal. Sus Mariusip na katwiran niya. Yeah. Okay. Ay, Diyos ko. May bago na naman na batas kita nga abangan. Ay, hindi ko makalusot ini sa Senado. Pero ininald, para ni duman sa mga mag-agom na mag-aki, maski sa daing agom na maaki. Ha? Tapasado na sa third reading, itong pig-apod na Family Tree Planting Act. Yugunon mo an. Ha? Sa bill na ini, mga tugang, ang gabos na magurang, kasalban o dae, dapat na magtanom nin duwang puon ning kahoy sa kada sarong aki na imumundag. Di ba? Yung ipapangaki. Di kung kambalan, di apat. Okay? Para masiguro kang gobyerno na nasusunod kan mga magurang, dapat sindang magsumitir nin sworn statement of compliance sa local civil registry bago ninda makuha ang birth certificate kan sindang aki. Paano daw siya ma-monitor kayo niya? Naramdaman ko kayo ito. So mga aki nga yan na grade 6 na magraduar, dapat magtanom ng fruit trees. Mas kaya rin sa natituro, pinirman man kang kapitan. Tapos na. Ayan. Pero hindi, kung masunod magayon balik natin ang kahoy. Wala, kulang na eh. Yan nga na, sa nung kampanya ka mga amigo ta, sa, amigo ta sa Team Lakay, di ba? Sana ngaya, ang gobyerno mag-isip din paagi na dahil na magparagamit nin kahoy dyan sa piga-apod na paleta. Ano yung paleta? Yung piga-patong nga, may pangarga ngaya, budiga, may pangarga ngaya na sa truck. So, nakapatong dyan sa bagas-bagan, ano? Abi gamit kahoy eh. Sabi yung pa na mga malayang klaseng puning kahoy, pirang kahoy, ang pipula ka yan. Di ba? Nga tangeta dahil ngaya gamiton so iba na mga paagi, pwede man ngayang bamboo. Di ba? Pwede man ngani, no? Pwede man ngaya na suaro kang pigibo sa Indonesia, asin sa ibang progresibong bansa na ang ginamit, so po, bunot kanyog. Ha? Ginibito na ng plywood. O yun, itong palitan niya. Parang plastic na inorma. Aba naman, dahil pigbubukbuk, dahil pigaaloy, tranquilo, ariglado. Okay? O paano, mga tugang na kita? Oras na para mamaaram po. Tabi, sendo ka, boss. Salamat po na marami, sendo pagantabay. Salamat naman po sa mga kabahan tao. Happy birthday pa lang kay GL Nadivera. At saka kay Ferge Nanopia. Kagawad, happy birthday. Bye-bye. It's been coming for some time. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito